Mag-shoutout ka na pare. O, yan. Out sa mga Central Toda. Okay. Mga kasama. Oh, sayo na kuya. Sayo na. Alright mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay. Nandito na naman ako sa aking mga kasamaan sa Toda mga tupay. At magpapalaro na naman ako dito ngayon. At sana may swertihin at mahulaan nila yung ating palaro ngayon mga tupay. Dahil makatulong din naman sa kanila to mga tupay, sa mga kasamaan ko. Dahil 200 pesos to mga tupay para sa pang-boundary. Yung mga nagbo-boundary dito mga tupay, sana yun ang swertehin para may pang-boundary na sila mga tupay. Okay. Okay, umpisa na natin yung palaro. O, ready naman kayo dyan? Okay. Okay mga tupay, magpapalaro na tayo. Ikaw hula ka kuya? Huwag muna ako. Hula ka? Huwag muna ako. Hindi ka sasali. Oh, shout out daw. Out. Mag-shoutout ka na pare. O, yan. Out sa mga Central Toda. Okay. Mga kasama. Okay. Ito na, unang bola. Unang bola. Sana swertehin para mahulaan mo pare. Boundary yan pare. 200 pesos. Oh, may 200 na ako. Anong hula mo pare? Oh, 50. Ayusin mo para may boundary na. 200 pesos. Oh, final answer. Final answer. CP. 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 Sayang pare. Mali pare. Mali pare. Mali. Oh, sayang. Wala na. Hindi tama ang hula. Ito. CP. Oh, dito na. Pang boundary lang. Kung mahulaan mo pangalan na si Sir nga. Hulaan mo lang. 200 pesos. Cornic. Corny? Cornic. Cornic? Ah, Mali pa rin eh. mali pa rin. Oh, sayang, mali. Buksan natin para malaman. Mamaya pagkatapos. Okay, ito. Pangatlong kalahok mga tupay. Ayan. Kasama ko tricycle driver mga tupay. Pasyurtihan lang. Kung mahulaan mo ang pangalan, 200 pesos para sa boundary. Hindi, gasolina lang na yung hanapin mo. Okay. Anong say mo? Boy bawang. Boy bawang? Mali pa rin. Mali pa rin. Si Mrs. Sali natin si Mrs. Hulaan mo lang Mrs. para magkaroon na ng 200 pambili ng gatas. Asawa ng kasamaan ko sa Toda mga tupay. Anong si mo? Status? Status? Yung negative. Mali pa rin. Mali pa rin. Mali pa rin mga tupay. Ito. Madam, hulaan mo lang madam. Hulaan mo lang pangalan si Chiria. Pag nahulaan mo 200 pesos ka. Hulaan mo lang. Anong hula? Sige nga. Sige nga. Sige, 200 pesos yan. Ano? Malay ko sa'yo. Dingdong? Dingdong? Mali pa rin eh. Walang nakahula mga tupay. Mali pa Buksan rin. mo na makita na natin ang kain na yan. Okay, mamaya. Buksan pa rin natin to. Ito, kaibigan ko. Busy sa cellphone, naglalaro mga tupay. Siyempre, naghahantay ng pasahero. Buksan mo na. 200 pesos yan. Malay mo, mahulaan mo, di ba? 200 pesos na pang boundary. Oh. Ringbi. Ha? Ringbi. Ringby? Mali ka pa rin. Mali pa rin. Nila na yun nangula, puro mali. Ha? Ilan na yun nangula mga tupay, puro mali. Dito pa tayo sa iba. Dito na sa iba mga tupay. Wala pa rin tumama ang hula mga tupay eh. Ay, ito, busy, may ginagawa. Ayan. Hello! Ito. Ito kaibigan. Hulaan mo naman kaibigan. Pang boundary pag nahulaan ang pangalan. 200 pesos. Anong C mo?
Oh. Oh. Pulutan. Pangpulutan. Pwede. Pwede pangpulutan. Pulutan ang pangalan nito. Sige, kung anong malala mong pangalan. Handa ako maghantay. Malay mo, tama yung pagmalala mo yung pangalan. No, maraming ano to. Parang halo-halo na gano'n. Oh, halo-halo. Anong pangalan? Ano lang? Ano? Sige, halo-halo. Halo-halo talaga? Halo-halo. Halo-halo talaga? Final answer na talaga yan. Umutan ko sa inyo. Monser. Monser. Monser? Oh. Monser na. Final na talaga yun? Oh. Ah, mali pa rin eh. Mali pa rin. Wala ko nakahula mga tupay. 5 flavor yan eh. Ha? 5, may Monser, may cracklings na Oo. Nagalo na. Oo. Hindi siya halo-halo. Pero hindi yun ang pangalan eh. Okay. Ano, yan ano? Ha? Yan ba yun? Mali nga eh. Yung ano, yung, Mali. yung 5 klase nga, yung 5 flavor. Yung may ano siya, may yung sa pare. Sa pare. Oh, yung Monser. Yung sa cracklings ano. Ah, Yan. Yan ba yun? ito yung halo-halo. Pero hindi pa rin. Hindi yun talaga. Mali pa rin talaga. Okay. Mali pa rin mga tupay. Huli na lang talaga mga tupay. Isa na lang. Pag mali, buksan pa rin natin. Or tama, buksan pa rin natin. Okay? Okay mga tupay. Ito na lang yung panghuli natin. At yung mga nauna mga tupay ay hindi talaga nila nahulaan. At ito na yung panghuli natin na hula. Saan mahulaan mo? Saan o? Ha? Hulaan mo na. O sige, hawakan mo na. O. Hawakan mo na. Hawakan mo. Dalawang kamay para alug-alugin mo ganyan. Oh. Huli na talaga yan mga tupay. Kung tama man o mali, bubuksan na yan para malaman din natin at malalaman nyo rin kung ano yung pangalan natin. Oh, ano? Anong hula mo? Anong say mo dyan? Sa ano? Fish press. Ha? Fish press. Ano? Fish press. Chris Chris? May Chris Chris ba na sa chichirya? Cross. Ha? Fish cross yan ha? Chris Cross? Fish cross. Oh. Chris Cross? Oo. Kasi Chris Chris parang wala ko nakita ng chichirya ganun eh. Chris Chris eh. Oh, fish cross. Chris Cross? Oo. Yun na talaga. Oo. O sige, buksan mo nga kung tama ba yung hula mo. 200 pesos na pag ano, pang bandire. Kung Chris Cross ba? Yay! Wala niya? Ano ba ito? Bigat pusit. Binigat po. Binigat pusit. Walang tumama ba? Nakuha niya? Mali pa rin. Oh, binigar pusit. Wala nakatama makakatupay. Wala nakahula. Binigar pusit yan oh. Oh. Cracklings kayo nga akin eh. Oh. Hula ko lang kanina eh. Oh, wala. Talaga swinerte mga tupay. Wala nakahula mga tupay. Champion! Champion ako. Wala nakahula. Alright mga tupay. Wala pa rin nakahula mga tupay. Tapon na wala. Wala pa din. Wala din. Oh.